Welcome back sa ating YouTube channel mga classmates. So ngayon pag-aaralan naman natin or tuturo ko yung pinanggagalingan ng squeaking sound ng ating alternator, no? So meron tayong video previously na pinalitan natin yung mga belt, no? Pero bakit umiingay pa rin siya? Okay? At kung bakit ko na pinpoint na alternator ngayon kasi once na naririnig ko yung squeaking sound, nakikita ko sa voltmeter na bumabagsak yung ating kuryente, no? So yan ang pag-aaral natin sa video na ito. So ang una natin gagawin mga classmate is babaklasin ulit natin yung belt ng alternator, no? Kasi tatanggalin natin yung mismong alternator assembly. So kung paano yun, no? Ulitin ko lang, although naituro ko naman doon sa nakaraang video ko, no? So itong mga tensioner dito, yan. Luluwagan lang natin yan, no? Tapos yung pivot screw dun sa baba, tatanggalin natin. Make sure nga pala na bago natin galawin to mga classmate, tatanggalin natin yung negative ng ating battery. Yan. Para siguradong walang kuryente kasi lalo na yung wire doon sa baba directly connected sa positive. So para iwas sa aksidente tsaka mas problema pa yon pag nagdikit yung positive sa body ground natin. So yan muna, tatanggalin muna natin yan mga classmate. Ito yung itsura classmate ng alternator natin matapos natin mabaklas doon sa ating sasakyan. Okay, so ganito yung pagkakamount niya. Dito yung pivot screw niya. Then ito yung sa may tensioner. So nakaganto position niya. Okay. So ang napansin ko kung bakit lagi siyang nawawala sa alignment is dahil dito. Yan. Yung isang side ng lalagyan niya ng pivot screw, ayan lumaki yung butas. Siguro kaalog ng kaalog, lumaki na. Unlike dito sa isa, bilog siya. Although meron talaga siya ditong parang spacer. Dapat ganyan siya, bilog lang. So kung itatapat natin yung lock o yung pivot screw, yan siya. Yan. Mapapansin nyo, sa halip na dito lang dapat siya tatama, maalog siya. Okay. So anong nangyari niyan, kapag naka-mount na natin, hinigpitan na natin ganyan, since yung belt is na andito sa side na to, yan, sa side na to yung belt, nahihila siya. So kung dapat nakaganyan siya, nahihila siya. Yan, kahit anong higpit natin, talagang may hila siya. Tandaan natin, mas malakas yung makina kumpara sa paghihigpit natin. So ito, lilinisan ko muna, then titingnan ko kung anong pamaraan pwede natin gamitin or pwede natin gawin para dito. So mapapansin nyo dito mga classmate, yan, malaki yung gap, oblong na siya. So pag nilagay ko to dito, yan, makikita nyo ang laki na nung nagiging play nya. So ang option dito, okay, kung gusto nyo pwede itong ipamachine shop. Ang gagawin dito, pipil upan, okay, tapos babarinahan ulit yung saktong butas lang sa kanya. Pero since DIY tayo, okay, ito gagawin ko, meron ako ditong yan, nut and bolt, bolt. So kung papansin mo, pag nilagay ko to dito, yan, sakto lang siya. Then yung haba niya sakto lang din. So ang gagawin natin, tatanggalin natin yung pinakaulo nito. Tapos isasapin lang natin siya dito. Sakto lang para hindi siya gumalaw. So ito na yung bolt kanina mga classmate, yan. So tinanggal natin yung ulo, tapos binawasan natin ng konti. Yan. Yan. So ginawa ko, nilagari ko lang, lagaring baka lang yung ulo. Tapos to,
liha lang, no, kiniskis ko lang siya sa liha. Tapos ang mangyayari niyan, ito na kaninang maluwag, okay, play. Yan. Pag nilagay natin to, kabila pala. Yan, oh. Yan. Yun siya. Yun. So ngayon, hindi na siya aalog. Okay. May konti lang siyang play. Normal lang yun kahit naman dito meron, no? Pero yung alog na kanina, yung sobrang laki, wala na. So ganito siya pag wala yung sapin. Ang laki ng play, no? Pero pag meron na yung sapin niya, yan, hindi na siya, wala siyang gaanong alog, no? So gagawin natin, lalagyan mo natin to ng glue, super glue, para hindi tayo mahirapan mamaya sa pagkakabit. Ito mga classmate, na-glue na natin siya. Yan. Kasi ang pagpwesto nito mamaya, yan, oh, pag ganyan siya. Yan. Ganyan siya. So, may hirapan tayo kung gumagalaw-galaw yan. So, ngayon, hindi na siya gagalaw. Okay. Oh. See? Hindi siya ano doon, hindi na siya tataas doon, no. Yan. So ngayon, babalik na natin to sa ating sasakyan. So ito mga classmate, ay balik na natin yung ano, yung alternator, ano. Hinigpitan na rin natin tensioner, pati lahat ng bolts. Okay, so ngayon, moment of truth. Tingnan natin kung meron pa rin yung squeaking sound. Okay, so ito, start na natin. Hintayin natin wala yung check engine light. Yan. So wala na yung ano, wala na yung squeaking sound, yung nakakainis, yung ik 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 ik. So bombahan natin ngayon. So wala na. Okay. Aircon. Yun. Kung napapansin nyo, bakit ang taas nung menor natin, no? Kasi cold start pa tayo, tapos sinabayan pa natin ng aircon. Then napansin ko, tumaas na yung ano, voltage ng ano ko, accessory line ko, no? Kasi dati 12 point something lang ito, eh. So dahil mahigpit na yung belt, nasa tamang tension and alignment, namamaximize natin yung capability ng ating alternator. Yan. So sarado lang natin, medyo maingay. Okay, kasi nagagawa dito sa labas, ano. So ganun lang mga classmate, no. Hindi palaging ang problema is belt. Minsan katulad ko, nagpalit ako ng belt, pero hindi pala yung belt ang problema, yung mismong alignment ng ating alternator. And nagawa naman natin ng solusyon sa murang paraan, no, kaysa magpa-machine shop pa tayo. Yun lang naman ang ano, yun lang naman ang magiging point nun, is dapat nasa tamang alignment siya, no. So kung nagustuhan mo yung ating video, click mo lang yung like, share and subscribe. At kung hindi ka pa subscriber ni Auto Classmate, hit mo na yung notification bell para updated ka rin sa mga susunod nating gagawing video. Maraming salamat mga classmate.